At ayan na nga, ngayong araw na 'to, i-share ko nga pala sa inyo ang daily routine naming mag-asawa. Ito nga pala ang small business naming dalawa. Ayan, bago nga pala ang lahat, welcome back sa aking munting channel. Ayan, magandang magandang umaga po sa lahat, sa lahat-lahat po na saan sulok ng mundo man kayo naroon. Ayan, good morning, good morning. Ito nga pala yung business namin ng asawa ko na pinagkakabala namin sa araw-araw. Ayan, gusto ko lang i-share sa inyo ang daily routine na pinagkakabala namin kung paano nga ba gumawa ng doormat. Ayan, sa mga walang idea tungkol dito at gusto nyo rin mag-business ng katulad nito, panoorin nyo lang po yung vlog na to para magkaroon po kayo ng idea. Yun nga pala, bago nga pala kami magtrabaho, ayan, nagtutulungan kami. Siya ay nagmamap naman ng aming sahig hanggang sa may kusina at ako naman nagluluto. At ayan na nga, ito nga pala yung mga materialis namin na ginagamit sa aming doormat. Ayan, sa mga hindi nga po pala nakakaalam, ang pagdo-doormat ay sobrang makalat po sa bahay. Pero masasabi ko naman na yun ang tutulong sa iyo sa pang-araw-araw. Hindi na makalakihan ang kita, sakto lang pero pwede na. Ayan, ito nga pala yung aming, at ito naman nga pala yung aming tela na ginagamit na pang ibabaw. Ito yung ginagamit namin sa ibabaw ng doormat. Ayan. Isinabit na nga pala ng asawa ko kasi tatabasin na rin niya maya-maya. Ilalatag niya dyan sa sahig. Ayan, makarolyo po kasi yung aming tela. Ayan, ito nga din pala, dalawang klase yung tela pala namin dahil dalawang design ang aming gawa. Merong small, merong medium. At ito naman pala yung aming pang-ilalim. Ginagawang pang-ilalim, mga katsasya. Ayan, ito naman ang aming mga ginagawang pang-ilalim. Yung iba na mga maliliit, ayan, pinagduduktong ko pa bago siya tabasin. Ayan na nga, dahil maliliit yung pang-ilalim namin, ayan, pinagduduktong ko muna bago ko siya tabasin kasi medyo maliliit yung mga pang-ilalim namin na nakukuha. Kaya medyo matrabaho nga lang. At ito naman, yung pagpapalaman ng doormat, ayan, meron din akong isang manggagawa para dito, papalamanan bago po siya tatahiin. Ayan, ganyan din po ang pagpapalaman. Ayan. Kung nakikita nyo po yung mga naka-plastic kanina, yun ang ginagawa naming pangpalaman. Kaya tiyaga lang talaga matrabaho. At ito na nga. Ayan, ganito nga pala ang pagpapaikot ng mga doormat namin. Kaya sa mga gustong mag-business ng katulad nito, panoorin mo yung vlog ko na to para meron kayong idea. At para kung gusto nyo rin mag-business ng ganito, matutunan nyo. Madali naman siyang gawin kung sanay ka na. Pag medyo bago ka pa lang, medyo mahirap, matrabaho, pero maasahan mo naman siya sa pang-araw-araw. Dahil dito mo siya kukunin, kaya ka ng buhayin nito kung wala ka namang pinag-aaral na. Malaking bagay ito para sa amin dahil dito kami kumikita sa pang-araw-araw. Madali lang siyang gawin, basta nakapokus ka lang. Ganyan lang naman, mabilis lang trabahuin. At ito naman pala, pag napaikutan na, ganito na siya at kakabitan na siya ng piping. Ayan. Kakabitan siya ng piping pagkatapos mong paikutan, ganyan ang itsura niya. At ito naman po, meron naman akong tagakabit ng piping. Ayan, ganyan naman siya pag kinabitan mo ng piping. Ayan, panoorin yung mabuti kung gusto nyo rin na mag-business ng ganito. Ayan, itutupi na yan. Papinis na rin yan pagka ganyan. At pag napinis na, ayan, makikita nyo na mamaya yung kabuuan ng yari ng production namin. Yung pinakang doormat na talaga. At ito na ngayon, yung aming naging mga yari. Ayan, nakabundle na siya. Hindi ko na nga pala nakuhanan yung paisa-isa na yari ng aming doormat. Ayan, nakabundle na siya lahat. Ready to deliver na yan. Kaya naman,
medyo nakakatuwa na pagka ganyan na makikita mo kasi siyempre alam mong pera na yan. Pag nag-uumpisa pa lang medyo nakakatamad, char. O di ba? Totoo naman talaga 'yon. Pero pag nakatapos ka na at alam mo magde-deliver ka na, nando na yung exciting talaga na alam mong magde-deliver ka na at alam mong magkakapera ka na naman, o di ba? Ito yung mga pang-ilalim namin. Ayan, sinasabit muna yan ng asawa ko. At pagkatapos, saka yan ilalatag dyan sa sahig at saka niya tatabasin. Kaya ganun karami ang trabaho namin. Ito yung nakarolyo namin tela. Ayan, per rolyo kasi ang dating ng tela dito sa amin. Ayan, ganyan siya. Tapos isasabit ng mister ko. Sasabit niya dyan sa pako and then ilalatag niya after niyan. Tapos sa kanya tatabasin. Ayan, per rolyo po yan. Ganyan siya. Isang rolyo. Minsan dalawang rolyo kinukuha namin, isang pang small at isang pang medium kasi dalawang design ang ginagawa namin. At ganito nga pala yung pagtatabas niya. Ayan, nilatag na niya dyan sa ibaba kasi wala kaming cutting machine. Kaya mano-mano lang yung aming pagtatabas. Mahirap kasi bumili ng cutter dahil medyo may kamahalan din. Siguro saka na lang yun. At ito naman pala nga yung everyday routine naming dalawa. Ayan, sa umaga pagkagising namin, gigising kami ng maaga, minsan 5 PM. Magja-jogging muna kami bago kami magtrabahong dalawa. Ganyan lang ang routine namin tuwing araw, sa araw-araw pala. Everyday, ganyan kami. After namin mag-jogging, ayan, trabaho uli sa aming munting business, tabas. Ayan, dito kami sa may sa may palayan, sa may bukid. Ayan, dito kami nag-jogging kasi walang ganong sasakyan dito. Makakapag-jogging ka talaga. Ganito naman kaganda ang tanawin dito sa kapaligiran dito sa pinagja-joggingan namin. Ayan, pasikat pa nga lang pala yung araw. Kaya naman, ayun yung isa, tuwan-tuwa, ayan. Di mo maintindihan kung ano yung pinagagagawa, char. Ayan, di mo malaman kung parang nakawala siya sa bilangguan na ngayon lang nakalaya. O, di ba? Napakaganda ng sikat ng araw. At puro tanim nga pala dito sa paligid, ayan. Mga ampalaya siya na namumunga na rin, medyo malalaki na yung bunga niya. Ganun lang mga kabikulana ang daily routine namin mag-asawa sa araw-araw na pinagkakaabalahan namin. Ganito lang kami palagi. Masaya na kami sa ganitong araw-araw na setup namin. At ayan na nga, nagtalon-talon tayo ng bahagya dyan para matagtag yung ating mga bilbil, para matunaw ang taba. Kaya naman medyo tumalon tayo ng bahagya kasi lagi na lang tayo nakaupo. Kaya naman medyo ginalaw-galaw natin yung bilbil natin. At ito nga pala, nandito kami sa bukid. Ayan, bumili kami ng kamatis dito para marami kaming stock kasi medyo pamura na yung kamatis. Mura na ang presyohan ngayon, 20 pesos na lang per kilo. Guys, nakabili tayo ng kamatis. Tayo ang pipitas, mamimili tayo. Nakaisa na ako. Hindi ko na wala pa. Puro pili, walang mapili kung napunta sa bungi. Talagang piliwan niyo yung puro ano? Ah. At ayan na nga mga kabikulana, hanggang dito na lang muna yung aming munting vlog. Maraming salamat sa inyo sa pagsama sa amin dito sa vlog na to. Ayan, thank you so much sa mga nanonood at sa walang sawang sumusuporta sa ating channel. Thank you very much. Ayan, maraming salamat. At kung bago ka pa nga lang pala sa aking channel, ayan, huwag kalimutan mag-subscribe.